Magandang araw Central Luzon, magandang araw Pampanga. Ako po si Justin Dizon at kayo'y nanonood ng Hagupit ng Habagat, a CLTV News special coverage. Mga kabalan, tuloy-tuloy po ang ating balitaan at live ho tayong napapanood sa ating CLTV official Facebook page, no, at CLTV 36 News and at CLTV 36 Official. And pwede rin ho kayong manood sa aming live streaming sa aming website www.cltv36.tv at maging sa ating telebisyon, napapanood ho yan para magbigay sa inyo ng napapanahong balita at impormasyon ngayong walang tigil ang mga pag-uulan. Mga kabalan, para po sa ating unang balita, aabot po ng higit 118 million worth of agricultural products ang nasira ng habagat at ni Bagyong Fabian. Batay po yan sa ulat ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ng lalawigan ng Pampanga. Mga kabalan, pinakamarami ho ang napinsala dyan sa may bayan ng Apalit, partikular na dun sa mga tinatawag nating rice crops na nagkakahalaga po ng 34.41 million pesos. Sa bayan naman ng Tandaba, 21.7 million pesos ang naitalang damages sa mga pananim na palay, habang 7.59 pesos naman o million pesos naman sa bayan ng San Luis, Pampanga. At ang Mexico, Pampanga naman po nagtamo ng 5.29 million pesos na damages sa mga pananim na palay, habang ang Magalang nakapagtala ng 106,000 o humigit 106,000 pesos worth of damages pagdating po sa rice crops. Pero mga kabalan, hindi lang po yung rice crops yung matinding tinamaan o napinsala nitong ating habagat, itong mga nag-uulang mga araw na ito. At syempre pinalakas pa Bagyong Fabian. Tinamaan din po yung fisheries sector natin. Umaabot po yan ng 49.1 million pesos dito po sa lalawigang Pampanga. Yan po yung mga damages. Ulitin lang natin, 49.1 million pesos, kabilang ho dyan yung mga tilapia. At kabilang ho sa mga pinakamalaking napinsala na bayan pagdating sa usapin ng pangisda, ito ho yung bayan ng Masantol na nakapagtala ng 25.9 million pesos worth of damages. At yung bayan naman ng Sasmuan, 15.9 million worth of damages. At yung Makabebe, 8 milyong piso ang halaga ng napinsala. Mamaya po makakapanayam natin ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer po ng bayan ng Makabebe upang bigyan tayo ng update yung sitwasyon ho dyan sa kanilang lugar. Alam naman natin, madalas siyang dalawin ng pagbaha dahil na sa high tide at syempre itong mga pag-uulan bilang ayan ay isang coastal town ng lalawigang Pampanga. Mga kabalan, dumako naman ho tayo sa sitwasyon ng mga kalsada dito sa iba't ibang lalawigan sa ating rehiyong Central Luzon. Ito ho yung mga ipinadala sa atin na datos ng Department of Public Works and Highways. Kaninang hapon ho ito, bandang alas 4 ng hapon. Ito ho yung status ng mga kalsadang hindi madaanan. Makinig ho kayong mabuti kung dun sa mga nais bumiyahe dyan. Mahalagang malaman ho natin ano nga pa yung mga kalsadang pwede nating daanan, ano yung pwedeng hindi, upang sa gayon ay mapaghandaan ho natin kung may kailangan talaga tayong gawin at kailangan nating lumabas, kailangan ho ng iba yung pag-iingat upang hindi tayo madisgrasya sa panahon ng pag-uulan at ng habagat. Dito po sa may lalawigan ng Bataan, simulan ho natin sa 1st District ng Bataan. May bahagi po ng Roman Expressway ang hindi passable sa mga light vehicles. At yung Layak, Balanga, Mariveles Road, yung bahagi din po noon, kailangan malaki ang sasakyan na pwede lamang dumaan dito. Sa 2nd District naman po ng Bataan, ito yung junction ng Layak, Balanga, Mariveles Port Road, yung zigzag section. Ito ho ay hindi rin madaanan ng mga light vehicles. At maging yung Roman Expressway, corner JLB MPR Puting Buhangin section sa Orion, at yung Roman Expressway corner JLB MPR Kabkaben section. At itong Wakas section at Tuyo section po, bahagi po niyan, hindi rin madaanan. Yung Enrique Garcia Senior Avenue naman po, hindi rin passable sa mga light vehicles. At yung Balanga Poblacion Road at maging yung Roman Expressway Bilolo area at yung EPSA bypass at yung JLB MPR zigzag road section, hindi po yan madaanan sa lalawigan ng Bataan. Dito naman ho sa lalawigan ng Bulacan,
Yung Bigaa, Plaridel via Bulacan and Malolos, bahagi po niyan o portions po niyan ay hindi rin passable sa light vehicles. No? Kaya kung kayo po ay magtutungo dyan, tiyakin ho ninyo na kayo ay nasa mataas na sasakyan dahil baka ho kayo ay stranded at mahirapan pa o masira pa ang inyong sasakyan at syempre yung inyong pagbiyahe. Sa lalawigan naman ho ng Nueva Ecija, 1st District ho, yung Bongabon, Rizal, Aurora Road, Barangay Caloocan District, Rizal, Nueva Ecija, Caloocan Bridge, yung pong mga nabanggit na yan, hindi rin po passable sa mga light vehicles. Mga kabalin, dumungo naman ho tayo dito sa lalawigan ng Pampanga. At ito ho yung mga naiulat din sa Pampanga 1st Engineering District no, ng Department of Public Works and Highways. Yung pong Apalit, Macabebe, Masantol Road, hindi rin passable sa mga light vehicles. At yung Santo Tomas, Minalin Road, hindi rin passable sa light vehicles. Ganon din po ang San Simon, Baliwag Road. Yan pong mga nabanggit na yan at patuloy nyo hong makikita yung listahan na yan sa aming Facebook page at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Tingnan lang po ninyo upang maganda ho, i-save nyo na. No? Kung kailangan yung bumiyahe, ay meron ho kayong gabay upang sa gayon hindi ho kayo madisgrasya o maabala nitong mga baha at mga saradong kalsada. Tuloy-tuloy ho ang ating balitaan. Sa puntong ito, makakapanayam ho natin si Ginoong Manny Esguera, ang senior weather forecaster po ng Pag-asa Clark para bigyan tayo ng karagdagang update o yung kanyang bagong update no dito sa ating sitwasyon ng panahon at kung magiging maulan nga ba yung mga darating pang araw o kahit maging itong magdamag na ito. Mang Manny, magandang gabi po. Magandang gabi sa iyo, Sir Justin, at sa ating pong mga tagapakinig, sa ating mga kababayan. Kanina pong alas 2 ng hapon ay ibinaba na po ang warning, rainfall signal dito sa Pampanga. From orange po kanina alas 11 ng umaga ay naging yellow na lamang po, sa dalawa ng Tarlac. At ang natira na lamang po sa orange warning ay itong Zambales at Bataan. So sa ngayon po alas 5 ng hapon, southwest monsoon pa rin po ang nakaka-apekto, nagpapaulan. Ang orange flood, ang orange rainfall warning po ay nakataas po sa may Zambales. At dito po sa Pampanga, Tarlac at Bataan ay nasa yellow rainfall warning. So inaasahan po na magpapatuloy pa po itong mga pagulan na ito. Asahan po natin hanggang Sabado. Medyo kung minsan naman po siguro sisiloy si Haring Araw. Pero pagdating po ng Linggo at Lunes, medyo mababawasan na po yung mga pagulan. Opo. Sir Manny, ito hong sinasabi niyong Linggo at Lunes, ito po ba ay magtutuloy-tuloy din sa mga darating pang araw o expect pa rin po ba natin na magiging makulimlim pa rin yung panahon, lalo na itong papasok na buwan ng Agosto? Yes po, asahan po natin. Although na medyo dadalang yung mga pagulan, pero asahan po natin magkakaroon pa po tayo ng maulap o papawirin. O magkakaroon tayo ng mga cloudy skies, so magiging makulimlim pa rin. Siyempre, inaasahan natin meron pa rin mga isolated cases ng mga rain showers. Opo. Sir Manny, itong mga kababayan natin sa bandang Zambales, Bataan, at maging yung coastal towns ng Pampanga, alam naman natin ang kabuhayan dyan, nasa pangingisda. Ito ho ba, masasabi ho ba natin ligtas sa kanilang pumalaot sa mga darating na araw? Well, sa ngayon po ay hindi pa dahil may nakataas nga po sa kanilang rainfall warning at meron nakataas din po ng mga gale warning. So, na lamang po sila sa website ng Pag-asa, tingnan nila kung yung lugar nila ay kasama ba na sa gale warning na hindi pwedeng pumalaot, especially yung mga may gamit na bangkang maliliit lamang. Mang Manny, bilang panghuli, paalala na lang po sa ating mga kabalin at mga karehiyon dito sa Central Luzon para mapaghandaan po nila yung magiging lagay ng ating panahon. Okay, sa ating po mga kababayan dyan at sa ating mga kabalin, unti-unti po ay nag-i-improve po ng yung ating weather, pero asahan pa rin po natin na magbibigay pa rin po ng mga pagulan. Hindi nga lamang po ito kamukha ng mga nagdaang mga araw at linggo, pero asahan po na unti-unti po ay mag-i-improve nga yung weather natin hanggang Sabado at asahan din po natin magiging maulap na mga ating papawirin sa simula sa linggo hanggang Lunes. Okay, maraming salamat po Ginoong Manny Esguera, ang senior weather forecaster ng Pag-asa Clark. Mang Manny, mag-ingat ho kayo at maraming salamat sa impormasyon na binibigay nyo sa amin. Napakalaking tulong ho niyan. Welcome po at magandang gabi. Mga kabalin, mga karehiyon, tuloy-tuloy po ang ating balitaan sa ating pagbabalik at tatalakayin naman natin yung sitwasyon sa Bataan. Kanina nagkaroon ho ng landslide dyan. Yan ho ang tinutukan ng ating kasamang si Rainiel Pawid.
At kakausapin din natin ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer ng Bayan ng Macabebe, isa rin sa mga binahang lugar dito sa lalawigan ng Pampanga. Marami pang mga maiinit na balita sa aming pagbabalik. At nagbabalik po ang CLTV News Special Coverage, Hagupit ng Habagat. At sa puntong ito, makakasama ho natin ang ating reporter na si Paulo G. Santos, live mula sa Bacolor South District Elementary School na ginawang evacuation center. Paulo G., magandang gabi. Just kumakagat na nga ang dilim dito sa Bacolor South District Elementary School. Na kita mo dito sa aking likurang bahagi ay abalang-abala si Mayor Diman Dato sa pamamahagi nitong goods at gayon na rin itong ilang piraso ng banig at kumot dahil itong mga pamilya dito, Justin, na galing nga dyan sa binabahang lugar dyan sa Barangay Tinajero ay nadaragdagan pa kaninang alas 5 sa ating head count dito sa kada pamilya ng nasa silid-aralan dyan sa aking likurang bahagi ay umabot na sa higit 70 pamilya itong naidala ho dito. At nadaragdagan pa yan. Gusto nating malaman mismo kay Mayor Diman Dato kung paano yung kanilang estratehiya, lalo-lalo na itong pinakikitunguhan natin na pag-evacuate sa ating mga kabalin ay meron talaga, Justin, na mangilan-ngilan na tumatangging magpalikas. Okay. Mayor, live tayo. Ito, andyan si Justin. Kasi pag paumanhin mo at ikay maaabala muna, kung maaari, pahintulutan mo, Mayor. Ayan. Live tayo sa CLTV News. Justin, ayan, si Mayor Diman Dato. Kumusta ho ang kalagayan ng ating mga kababayan dito sa binabahal lugar sa Tinajero? Sa Tinajero, alam naman po natin, halos taon-taon binabaha talaga yung housing project doon, Kaya naman po, nung Lunes pa naman, nag-evacuate na tayo ng tao. Monday pa. So Monday pa rin, nasa Tinajero school na sila. Then, nagpunta na rin po tayo doon. Twice na tayo nagbalik doon. At ganyan po yung natin sa Bacolor Central naman yung nandito. So pinagdala po natin sila ng ganig, kumot, saka mas. Kaya engineer po nila, luto na agad. Para naman alam natin, pag nag-evacuate yung tao, talaga namang hindi na sila kailangan magluto. Handang pagkain na po ang ating binigay. Naluto, adobo, manok, anin, saka po iba't ibang klaseng ulam. Justin, alam mo, ito yung extension na itong mga evacuation center na itinalaga ng lokal na pamahalaan ng Bacolor. At isa sa pinakikitunguhan ngayon ni Mayor ay yung maipatupad sa kada silid-aralan yung tamang bilang lamang ng pamilya o ng individual para maiwasan yung siksikan dahil alam naman natin may pinakikitunguhan din tayong health security protocol na yung health risk ay hindi makompromiso. Paano ho ninyo na ipatutupad ito? Gayong sa report nitong PDRRMO, Mayor, nasa higit 1,000 na pamilya itong apektado sa pagbaha. At alam mo, Justin, ilang individual yan? 6,000. Kumusta ho yung mga evacuation center ho natin dito? Ilan ho ba? Dito naman sa atin, itong narito is only 56 families. Yung nasa Bacolor Central. Pero maraming mga bata na narito. So yung ginawa po natin, inopen natin yung eskwelahan. Marami pong rooms ang ginagamit natin dito para sa evacuation center. Ganoon din po sa Tinajero, marami din pong rooms. So, masaya naman po kami na gusto nilang mag-evacuate yung mga kababayan natin ngayon. Dahil sa patuloy pong tumataas yung tubig yan sa Tinajero. Dahil po alam natin, high tide ngayon, yung Guagua Pasak, hindi lumalabas yung tubig. Tapos yung dike dyan sa bandang Minalin, medyo konti lang po yung labasan ng tubig doon. Dahil alam naman natin na isagin palagi natin pinaglalaban dahil ginama pong catch basin itong bandang dito. Pangalawa talagang low-lying barangays po yung pinaglagyan ng LHA. Kaya perennial po ang baha doon sa LHA project doon sa Tinajero Bacolor. Okay, Justin, Paulo G, naririnig ba ako ni Mayor? Oo. Naririnig ka ni Mayor. Go ahead, sige, magtanong ka. Mayor, matanong ko lang, nabanggit ho ninyo na 56 families ho yung nandyan sa elementary school. Kung nasan ho kayo ngayon, tama ho, Gaano ho karaming kwarto ang okupado ngayon at paano ho yung nagiging partition para matiyak naman na hindi nga magkaroon ng posibleng hawaan ng COVID-19 at iba pang sakit? Sa taas pa, So 11 rooms na, bukas 11 rooms. Okay. 11 rooms na po ang bukas dito.
para ma-accommodate natin at baka patuloy pang dumami, baka dumakas pa po yung tubig. So ang kagandahan lang talaga ngayon ay yung people are now going here sa evacuation center po. Nung Monday po, ilan lang na-evacuate natin? Nasa 29 families nung Monday. Then tuloy po dahil akala natin gaganda na yung panahon. Umulan na naman po. Kaya medyo tumaas na konting tubig na naman. Galing nga po kami kanina sa Kabetikan. May binahada din yung Province of the Vision. At nabigay na po tayo ng relief goods doon. Kaya natapos lang natin. Mayor, doon sa 11 rooms ho ba na yon, meron ho bang mga magbabantay na barangay officials o kaya mga tauhan ho ng munisipyo upang matiyak yung physical distancing? Dahil alam naman ho natin, posibleng magbanding yung mga kababayan natin nandyan, lalo na sabi nyo nga, masarap yung ulam, no? May chicken adobo, may hotdog, may nakita pa kami kaninang mga masasarap na pagkain. Baka isipin nila, excursion ho yan, kailangan mabantayan. Hindi naman po dahil binigyan sila ng instruction at yung magkakasama po sa isang kwarto halos magpapamilya. So inayos na po natin yon. Kailangan magpapamilya. Alam mo naman kung di magpapamilya, baka matabi-tabi matulog. Binigyan ko nga ng kumot, sabi ko nga sa kanila, ang kasama nilang matulog sa kumot yung asawa nila. Para tabi-tabi sila at sabi ko maglayo-layo muna. At kaya nga, saka po nagbigay tayo ng face mask, ng kumot at saka banig para sa kanila. Opo. Opo. Paulo G, maraming salamat Mayor Dimandato para sa inyong oras at pagbibigay impormasyon sa amin. Babalikan ho namin kayo mamaya para sa karagdagang update pa, kaugnay ho nitong sitwasyon dyan sa Bacolor, Pampanga. Paulo G, maitanong ko lang, kanina nanggaling ka rin doon sa may bayan ng Lubao at doon sa bandang papuntang Bataan na. Kumusta yung naging sitwasyon doon at sino yung mga nakapanayam mong mga kababayan natin na naging apektado nga nitong pagbaha? Alam mo, Justin, doon sa 15 barangay, dito sa bayan naman ng Lubao, kapansin-pansin na yung tubig baha doon, hindi naman gaya dito sa area ng Barangay Tinahero sa Bacolor, na talagang kapuna-puna yung pagtaas ng tubig doon. Aabot lamang hanggang gatuhod lang yung level ng tubig. At ilan dito sa mga kabalin natin na nakakausap, mas pinipili nilang manatili sa kanilang bahay at hindi naman daw nakakaalarma yung sitwasyon dahil itong pag-ulan kung minsan pumihina, tumitila ito, di gaya ng mga nakalipas daw na panahon, Justin, na talaga yung buhos ng ulan hindi tumitigil. Pakita ko lang sa iyo yung aking backdrop, itong ating mga kababayan na ngayon ito merong nag-head count sa kada silid-aralan dito sa Bacolor Elementary School. Pwede ba nating pwede ka bang sumilip man lang kahit hindi ka na pumasok mismo sa kwarto at kumustahin yung ating mga kababayan? Walang face mask yung ilan sa kanila, Oo, wala bang ipamimigay na face mask ang munisipyo para sa gayon matiyak din naman na protektado itong mga nagbakwet? Kanina nakita natin yan, kasama doon sa kumot at banig. Kailangan naka-face mask itong mga to, pero hindi raw nagkakaiba o hindi daw malapit na magkakapamilya itong mga naitalaga dito sa isang kwarto na kinaroroonan ko ngayon. Bagamat alam mo naman, Justin, sa itinalagang evacuation center pagka ganito na mga kwarto, talagang yung mga upuan, silya, medyo inurong lang ng konti at para-paraan din yung kanilang paglatag. Itong kanilang mga banig, halo-halo na dyan. Andyan na rin yung kanilang kusina at yung mga isinalbang kagamitan. Pero malinaw lang dito sa ating mga kababayan na ating nakakapanayam dito, yung kahit daw Justin na palagian silang binabaha, itong karanasan nila na paulit-ulit na lamang, yun ang kanilang reklamo dahil lahat halos ditong mga hinakot dito sa Bacolor South, galing dun sa housing project, Justin. Resettlement area ito, kaya isa rin sa pinakikitunguhan ngayon ng lokal na pamahalaan kung paano talaga ma-resolve itong kalagayan ng kanilang mga constituent, particular na sa Barangay Tinahero, na nirelocate nga sa isang lugar, pero nandun naman sa palagiang binabaha o pwedeng sabihin, sabi ni Mayor Dimandato, na talagang nasa area ng permanent danger zone dahil pagtaas ng Pasig Potrero River,
pagtaas ng level ng tubig doon, tiyak daw, Justin, kahit umihilang ang palaka, binabaha na itong ating mga kabalit. Paolo G, ano yung naging kasunduan o yung pakikipag-usap ni Mayor Dimando sa iba't ibang sangay ng pamahalaan kaugnay nga niyang problema na yan? Dahil kung matatandaan mo, matagal na rin natin kinututukan yan. Nandyan pa yung issue ng yung floodgate na sinasabing nagiging sanhirin ng pagbaha doon sa mga iba pang bayan o iba pang barangay na sakop ng Bacolod. Alam mo, Justin, yan din ang gustong iapila ngayon ni Mayor Dimandato mismo sa konseho, maigi daw makapagbalangkas din ng ordinansa na mapakitunguhan itong sitwasyon ng kanyang mga kabalit dito sa housing project. Ay tatanong ni Justin yung iyong hakbang dahil ito'y palagian na lamang tinatamaan itong yung mga kabalit dito sa housing project. Ano daw ang iyong legal na hakbang para tuluyang matuldukan itong kanilang pasanin na pagka umulan ng kaunti, sila naman ay nililikas? Alam mo, ganito po ang problema sa NHA. Dahil tinanong na po natin yung National Housing Authority noon, nung pag-upo ko, bakit inaprobahan nila itong housing na to, na in which po talagang binabaha. Sa kailangan talaga maiistigahan po ito, itong NHA na to, yung pagka-construct niyan. Pangalawa, ang ating nakikitang problema talaga, talagang magkaroon ng final solution, ng talagang solusyon sa NHA na kung ang pinaka-punto po dyan, talagang mali kasi, yung sa umpisa pa lang mali na na talagang bakit doon tinayo. Pangalawa, taon-taon po yan binabaha. Kaya ang unang talagang dapat gawin yan, pag-aralang mabuti. Feasibility study ulit, paano talaga ang gagawin dito. Dahil ito low-lying barangay, low-lying areas. So kailangan po talaga yung guwaba pasak, tapos yung pong babuksan, yung check gate dyan sa may minaling site na continuously open. Ang problema po kasi sinasara yun. Alam mo, kahit naman yun ay nakabukas, babaha pa rin. Pero hindi ganun kalaki sana yung ating pag-stop. Issue pa rin kasi ng koordinasyon nitong mga namamahala sa flood control project. Justin. Para kay Mayor Diman, Mayor, maitanong ko lang para sa kaalaman ng ating mga nanonood ngayon, gaano karaming units, housing units, ang meron dyan sa Tinahero, yung sinasabi ninyong naging proyekto po ng NHA? To be exact, there are 460 units po ang nandun. Alam mo, basic naman sila, binigyan ng pabahay. Pero yun nga lang po, mali. Medyo nawala yung kanang connection. Sisikapin nating balikan si Paulo G. Santos at yung mainit na isyong inihahain nga sa atin. Itong si Mayor Dimandato kung itong tila nagkulang sa pag-aaral na housing project ng National Housing Authority. At sisikapin din namin makuha sa lalong madaling panahon itong panig po ng NHA. Marami pa pong mainit na balita sa pagbabalik nitong hagupit ng habagat, CLTV News Special Coverage. Nagbabalik po ang CLTV News Special Coverage, kaugnay pa rin po ng hagupit ng habagat dito sa Central Luzon. At sa puntong ito, makakapanayan po natin ang ating reporter na si Rainiel Pawid na tumutok dyan sa pagguho ng lupa sa isang bahagi ng ng bayan ng Hermosa, Bataan. At itong latest update nga na nagdeklara ng state of calamity itong bayan naman ng Dinalupihan dyan pa rin sa Bataan. Rainiel, kumusta yung ginagawang clearing operations ng DPWH at ng mga iba pang lokal na otoridad dito sa gumuhong lupa, dito sa na nakaharang doon sa mga kalsada na dinadaanan ng ating mga motorista diyan sa Hermosa? Justin, isang maulang gabi pa rin mula dito sa Bataan, inabot na nga tayo ng gabi at ito na yung mga panahong kinatatakutan ng ating mga kababayan. Speaking of that one, dun sa landslide area sa Barangay Ipo, ay patuloy pa rin yung clearing operation at may mga nagbabantay pa rin doon na personnel from Department of Public Works and Highways maging na doon sa mga opisyal ng barangay. Justin, sinisigurado nila na magtutuloy-tuloy yung paglilinis dahil tuloy-tuloy din naman yung pasok at labas ng mga biyahero at motorista mula naman sa Olongapo City. Ito kasi yung boundary ng Bataan papunta nga dito sa Olongapo City. Ngayon, inaalala din nila yung mga papalabas naman ng Olongapo na pauwi naman din sa Bataan dahil patuloy pa rin yung trabaho nga dito nga sa Subic Bay Freeport Zone maging sa ilang bahagi ng Zambales. Ngayon, Justin, dito sa Bataan nakakuha tayo ng update naman mula sa
kanilang Disaster Risk Reduction and Management Office at higit 38 million na yung kanilang initial tally doon sa mga naging pinsala naman nitong habagat na sinabayan pa ng bagyong Fabian nga, no? At inaasahan natin na dadagdag pa o tataas pa yung amount na yan sa mga susunod na araw dahil tuloy-tuloy pa rin nga yung ulan dito. Justin, sa ating pag-iikot kanina, no, walang tigil ang ulan. Minsan humihina lamang siya pero sunod-sunod pa rin. Kaya ang payo ng mga opisyal ay bantayan itong mga waterways o yung mga water tributaries gaya na lamang ng Ilog at Sapa, lalong-lalo na yung mga nakakatira malapit nga doon sa mga nasabing anyong tubig, no? Sa mga bahagi ng tubig na yon. At dito rin sa datos na nakuha natin, almost 80 persons na yung nilikas. Katumbas ito ng 18 families dito pa lang sa Hermosa, Bataan. Sa katabing barangay naman, o yung kapitbayan na dinalupihan, kaka-anunsyo lang, Justin, na isinailalim na ito sa state of calamity dahil yung 46, no, yung halos lahat ng 46 barangays dito sa bayan na to ay nilubog na nga ng baha, Justin. Riel, babalik lang tayo dun sa gumuhong lupa, ano, para lang sa kaalaman ng ating mga manonood, lalo na yung mga tumutok lamang sa CLTV News ngayong gabing ito. Gaano kalaki, pwede mo pang ilarawan sa amin, gaano kalaki yung bahagi ng bundok, no, gilid ito ng bundok, na gumuho at nahulog o yung ikangay bumagsak dito sa kalsada? Justin, kung susumahin, no, nasa 50 to 60 trucks na ng lupa yung nahakot doon sa bahaging iyon ng gumuhong bundok, no. Ito rin ay halos ang sukat nito ay nasa kalahati ng isang covered court, Justin. Malaki-laki, ano, Rangel. Natanong mo ba sa DPWH ano kaya yung posibleng, well, alam naman natin na ang sanhi yung naging mga pag-ulan, ano, pero ano ba, wala bang mga punong nakatanim? Wala bang riprap or slope protection itong bahaging ito? Ano yung nakita ng DPWH na naging pinakasanhi ika nga nitong pagguho ng lupa dyan sa lugar na yan? Justin, first sa ating initial assessment muna, no, nakita natin na walang slope protection nga na dito sa lugar na ito. Pangalawa, Justin, tila kalbo na rin itong bahagi na ito. Walang masyadong malalaking puno na hahawak nga doon sa lupa. And nung tinanong naman natin yung Department of Public Works and Highways, sinabi nila na yung consistency o yung lagay ng lupa dito ay parang pinaghalong putik at buwangin. Ito nga yung agad o mabilis na lumambot sa oras na nabababad sa ulan. Hindi naman natin masisi, Justin, dahil sa loob ng isang linggo ay patuloy na binabayo nga ng ulan Hermosa, Bataan. Ngayon, Justin, ang pinapangamba ng ating mga personnel mula sa DPWH ay kung magtuloy-tuloy pa itong buhos ng ulan ngayong magdamag o sa mga susunod na araw, inaasahan na yung opposite side kung saan may gumuho, ay gumuho pa rin doon nga sa kalsada. Dahil kanina, Justin, nakumpirma natin na nag-collapse na rin yung opposite side. Riel, okay, bago ka tuluyang mawalan ng signal dahil lumalakas yata yung ulan dyan, ano, matanong ko lang, kanina nabanggit mo na walang mga nakatira doon sa bahaging, yung gumuhong bahagi, ano, pero mga area na malapit doon, I'm sure merong mga establishments naman o merong mga struktura dyan, ano, na malalapit. Wala pa bang ginagawang paalala yung lokal na pamahalaan para magbakwit itong ating mga kababayan na nakatira din dun sa mga landslide prone areas, ano? Syempre hindi lamang yung tubig o yung baha yung kalaban ngayon, pati yung pagguho ng lupa. Justin, fortunately yung taas nung landslide area ay isang basketball court. So ibig sabihin isa lamang itong area, vacant area. Ngayon naman, Justin, yung katabing-katabi noong pinangyarihan nga nung landslide ay isang struktura naman ng bahay at isang business establishment sa baba. So nung nagkaroon ng assessment itong DPWH, sinabi nila na maayos naman yung pundasyon at ligtas naman yung kinatatayuan ng bahay at ng establishmento. So technically, Justin, hanggang sa kasalukuyan hindi pa naman pinag-evacuate o pinaalis itong mga residente nga na nakatira malapit dito sa landslide area. Pero paalala pa rin ng DPWH maging mapagmasid dahil nga hindi tumitigil ang buhos ng ulan dito sa Bataan.
Okay, maraming salamat, Rainiel Pawid. At mag-iingat kayo ng cameraman natin si Art sa pagbalik dito sa ating istasyon. Ingat kayo. Maraming salamat. Okay mga kabalen, sa puntong ito makakapanayam po natin si Ginoong Jomel Cruz, ang hepe ng MDRRMO sa bayan ho ng Macabebe, Pampanga, na isa rin doon sa mga binahang lugar. If I'm not mistaken, 21 barangays yung naiulat ng ating Provincial Disaster Risk Reduction Management na bilang ng flooded barangays dyan sa kanilang lugar. Sir Jomel, magandang gabi po at kumusta ho ang ating mga kabalen dyan sa bayan ng Macabebe? Magandang gabi rin po, Sir Justin. Sa ngayon po, medyo yun nga, kagaya ng na-report ng PDRRMO natin, we have 21 barangays na severely flooded po, no? But in fact, 25 barangays na po. Lahat ng barangays na ng Macabebe are really affected by the too much rain, no? At saka yung pagsalubong po ng habagat at saka ng high tide, lalong-lalo na sa hapon, no? Nagpapalala ito sa lalim ng tubig pag nagsabay po ang habagat at saka high tide. Apo. Sir, itong mga kababayan natin ba nabanggit nyo nga no na dahil 25 barangays na nga itong merong apektado ng baha, no? Bagamat sanay sila diyan sa sinasabing taunang pagbisita ng baha. May mga nagbakwit na ho ba tayong mga kababayan diyan sa inyong lugar? Meron po. Lalong-lalo na yung sa mga low-lying areas natin na yung pong bahay nila ay hindi naman po may kataasan, no? At inaabutan po ng tubig. In fact, we have 458 individuals po ang nasa 15 evacuation sites, no? Nag-total po ito ng 141 families all over the municipality po. So, bali, ito pong mga 141 families na to ay galing sa 12 barangay at actually, bago po kayo nakausap, meron pang pataas pa po ang bilang ng ating mga kababayan na lumilikas, no? Lalong-lalo na kapag gabi dahil mapiligro kapag uma-action tayo ng gabi. So, minamarapat po nila na lumilikas sila kahit sa gabi lang. Sir Jomel, nabanggit ninyo 141 families. Marami-rami ho yan. Ibig sabihin, yan din yung bilang ng ikangay households. Ano? Paano nyo ho pinakikitunguhan itong pagbabakwit ngayong panahon ng pandemya na alam naman natin hindi rin pwede namang magsama-sama sa isang kwarto yung mga magkakapit-bahay, no, dyan sa inyong lugar? Opo, kaya nga po ang ginawa natin ngayon ay hinayaan natin magstay sa mga barangay evacuation facilities. Dati po kasi ina-accommodate natin sila dun sa Central Evacuation Center natin sa may dalawa po yan, sa may San Juan at saka sa may Barangay San Francisco. Subalit dahil na po sa COVID at saka yung isang main evacuation center natin ay ginagamit for COVID vaccination,
Kaya nga po, inactivate natin, no? Ginagamit natin yung mga barangay halls, yung barangay schools, elementary or high school man yan, para po ma-spread natin yung ating mga kababayan na nag-evacuate na para ma-maintain pa rin po natin kahit paano yung physical distancing at saka yung capacity po ng ating mga rooms, no? Kaya kung titingnan nyo, yung in reality, yung 141 families na yan, kaya natin kung sa normal situation, kaya po natin i-accommodate kung sa may evacuation natin yan. Subalit, hindi po natin ginawa yun. Dinistribute natin sila kung saan sila barangay, din muna sila. Kasi po, para ma-maintain na po yung distancing nila, no? Hindi sila magkakasama sa isang malaking lugar. So, kaya naman po ng ating mga barangay officials, lalong-lalo yan, yung mga BDRRMCs, magmula po nung pumasok sa PAR yung Typhoon Fabian, naka-activate na po yung ating option, pati yung mga barangay operations po. Sir, meron ho bang magbabantay ng mga barangay officials o mga local government officials dun sa mga evacuation center, kumbaga para mapulis itong pagpapatupad ng mga minimum safety protocols natin, lalo't-lalo na alam naman natin yung banta ng COVID-19 hindi pa rin ho nakatapos? Yes po, napag-usapan po natin yan together with our barangay officials, no? Kasi po, kung hindi nila babantayan yan, sila rin po ang magkakaroon ng problema, no? Kasi sila po yung unang-unang tatamaan dyan at yun. So, mahigpit po natin pinaalalahanan yung ating mga barangay officials, lalong-lalo na yung mga nag-24-hour duty sa mga evacuation site upang mag-monitor para ma-check po every now and then yung mga safety protocols natin na minimum health standards na para sa COVID. Opo. Sir, panghuli na lang, once and for all kasi laging may mga nagtatanong sa amin, taon-taon na daw talagang problema yung baha sa Macabebe at alam naman natin yung sitwasyon din bilang coastal town ito at malapit sa may Pampanga River at syempre yung bukana ng Manila Bay, Pero sir, ano ho ba yung nakikita ninyong magiging solusyon upang sa gayon hindi naman din ikangay taon-taon problemahin ng ating mga kababayan dyan yung pagbaha o talaga bang kumbaga part na ng buhay yan sa Macabebe? Actually po, isang parte na ng katotohanan dito sa Macabebe yung taunang pagbaha, no? Dahil yung po talagang lugar namin ay nasa bukana ng Manila Bay. So talagang lahat ng tubig, kahit na po humupa na yung ulan, meron pa pong bababayan, lalo na yung galing sa upstream, no? Kahit mga ilang days lang po, medyo pababa pa ang tubig. So ganyan na po talaga yung sitwasyon ng lugar ng Macabebe. At ang solusyon naman po dyan ay hindi lang hawak ng LGU Macabebe, no? Isa pong malawak dapat intervention yung para maibsan yung baha, no? Kasi hindi lang po naman ang Macabebe ang pinabaha. Yung mga karating pook natin, katulad ng Masantol, ganun din. Kausap ko po ang DRRMO ng Masantol, pati na po yung Santo Tomas, ay binabaha din. Lalong-lalo na rin po yung kapitbayan natin sa Bulacan. So, talagang it should be a malaki ang effort po para maibsan yung pagbaha dito sa mga magkakalapit na bayan-bayan nakasama po ang Macabebe. So, pero siyempre po, kailangan tayong mag-adapt. Kaya meron din pong mga local project na para maibsan yung ating pagsasakripisyo, lalong-lalo na sa mga daan, no? So, tinataas po yung daan ngayon ng especially yung mga 4 roads dito sa bayan ng Macabebe para po hindi maapektuhan ng todo yung komersyo
at yung pagdaloy ng mga paglabas-masok ng tao na nagtatrabaho po sa labas ng Makabebe. So, for the meantime, yun po ang ina-address. Siguro po yung long term, yun, ang kailangan natin na butihin, no, na hindi po kaya ng Makabebe lang. So, dapat po talagang mag-intervene yung national para or at least regional man para po sabay-sabay na ma-control o ma-mitigate po yung flooding sa area. Okay, maraming salamat po Ginoong Jomel Cruz, ang Municipal Disaster and Risk Reduction Management Officer po ng Bayan ng Makabebe. Sir, thank you po sa inyong oras at mag-iingat po kayo lagi dyan. Maraming salamat po. Ingat din po kayo. Mga kabalen, mga karehiyon, alamin naman natin ang iba't ibang balitang nangyari sa Central Luzon sa aming pagbabalik. Mga kabalen, nagbabalik po ang CLTV News, hagupit ng habagat, special coverage. Pero sa puntong ito, bigyang daan muna ho natin ang ibang mga balita sa ating rehiyon. Inirekomenda ng Provincial IATF ng Bataan ang pagsusuot ng face mask kahit na nasa loob lang ng tahanan itong ating mga kababayan. Patuloy ho kasi ang pagtaas ng COVID-19 cases sa probinsya na hanggang ngayon ay nakapailalim pa rin sa Modified Enhanced Community Quarantine. Narito pong detalye ng balitang yan. Abala sa pag-aaral ang medical technology student na si Argeline Alfonso sa kanilang bahay sa Dinalupihan, Bataan. Kahit nga nasa loob ng tahanan, pinili pa rin niyang mag-face mask dahil sa nakaalarmang pagtaas ng COVID-19 cases sa Bataan. Mas maganda pa rin po na magdoble ingat tayo para po maging ligtas ang buong pamilya at tayo po ay sumunod sa safety protocols para po hindi na mas lumaganap ang sakit. Hindi man mandatory pero inirekomenda na ng Provincial IATF ang pagsusuot ng face mask maski nasa poder ka ng inyong pamamahay. Kadalasan umano'y nagsisimula ang COVID-19 transmission mula sa miyembro ng pamilya na galing sa labas. Makabubuting magsuot din ng face mask maging sa loob ng bahay. Lagi po nating alalahaning 85% ng ating kaligtasan ay nakasalalay sa ating pagpapasyang sumunod sa mga alituntuning pangkalusugan. Umakyat na kasi sa 13,412 ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa lalawigan. Base ito sa kanilang July 27 record. 1,645 sa bilang ay aktibong kaso. 472 ang namatay at 11,295 naman ang nakarecover. Dahil nga sa upward trend o papataas na bilang ng COVID-19 sa probinsya, muli na namang pinalawig ang implementasyon ng Modified Enhanced Community Quarantine na tatagal hanggang August 15. Rainiel Pawid, CLTV News. Dismayado ang grupo ng mga mamamalakaya na pangisda Pilipinas na naging pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay ng pagkakapanalo ng Pilipinas kontra sa China sa 2016 arbitral ruling kung saan iginawad sa bansa ang karapatan sa West Philippine Sea. Ayon sa Pangulo, hindi kakayanin ng bansa kung mauwi sa gera ang gusot kaugnay ng pinag-aagawang teritoryo. Narito pong detalye ng balitang yan. What will I do with a document that is not bind China because they were never a part of that arbitration? Ito ang naging pahayag ng Pangulo sa kanyang huling State of the Nation address tungkol sa pagkapanalo ng Pilipinas kontra China sa 2016 arbitral ruling ng West Philippine Sea. Tila hindi pa rin maitodo ng Pangulo na igiit ang karapatan ng Pilipinas sa pinag-aagawang teritoryo. Hirit pa ng Pangulo, wala raw kalaban-laban ng Pilipinas sakaling mauwi ang gusot sa gera. Do you want war against China? Well, I'll tell you, even on the coast beach of Palawan, before you can take off, the missile of China would be there in about 5 or 10 minutes.
Ayon sa Fisher Folks Group na Pangisda Pilipinas, ang mga pahayag na ito ng Pangulo ay indikasyon ng hindi pagbibigay importansya sa karapatan ng mga Pilipino. Na sinasabing niyang ito ay isang papel lamang ay lantarang paglakas tangan sa tagumpay na nakamit na ng ating bansa. Ito rin ay hayarang paglalahad ng rehimeng ito na siya ay walang pakialam at walang pagpapahalaga sa soberanya ng ating bansa. Sabi ni Rosales, ang kanilang paghimok sa gobyerno na ipaglaban ng hatol ng arbitral ruling ay hindi pagsisimula ng gera kundi pagbibigay proteksyon sa mga Pilipinong mamamalakaya. Tumitindig kami mga mangingisda na tumindig rin ang gobyerno para ipagtanggol ang ating mga lugar pangisdaan. Nitong buwan lang din ay nanindigan ang iba pang samahan ng mga mangingisda na pamalakaya at bigkis ng mangingisda na patuloy na nagigipit ang mga mamamalakayang Pinoy sa West Philippine Sea. Ang mga paratang na ito ng mga Pilipinong mangingisda pinabulaanan ni Presidential Spokesman Harry Roque. Kaya naman hamon ng mga mangingisda sa kalihim, personal na bisitahin ang West Philippine Sea upang makita ang totoong sitwasyon dito. Rainiel Pawid, CLTV News. Mga kabalen, sa iba pang mga balita, isa ho sa mga kinakaharap na hamon ngayon ng mga lokal na pamahalaan ay yung tinatawag na pagpapalakas ng ekonomiya o yung economic recovery sa kabila po ng pandemya. Sa lungsod ng Mabalacat dito sa Pampanga, ibinida ni Mayor Crisostomo Garbo na bagamat bumaba ang revenue collection sa Clark Special Economic Zone, tumaas naman umano ang koleksyon ng buwis na nanggagaling sa kanilang mga lokal na negosyante. May detalye dyan si Paulo G. Santos. Kabilang ang Mabalacat City sa mga bayan at syudad sa lalawigan ng Pampanga na may magandang financial performance. Kahit pa noong ito'y first-class municipality dahil sa lokasyon nito na halos 90% ay sakop ng Clark Economic Zone. Ayon yan sa Commission on Audit o COA. All year round sa pagpasok ng pandemic season, halos naparalisa ang operasyon ng Clark International Airport o CRK na ang limitadong flights na nagdadala naman ng malakas na capital investment sa tourism industry sa Pampanga ay lumagapak. Gayon na rin ang malaking bahagi ng industrial zone ng Mabalacat City. Ang mahigpit na quarantine protocol ay may direktang epekto sa operasyon ng mga planta ng manufacturing industry. Kaya sa huling State of the City Address o SOCA ni Mabalacat City Mayor Crisostomo Garbo, inamin nito na nadetour ang programa ng lokal na pamahalaan. Marakal po impigdalanan tamo keng may labasa na banwa. Masakit immediately after the election in 2019 and of course dinatangya po yung pandemic. We want to try our best. We want to try. Bisata mo pong mangat. Bisata mo po talagang kumilos mabilis. Sa tono ng SOCA ni Mayor Garbo sa estado ng economic development ng Mabalacat City, bagamat may revenue source ang syudad na tumumal, ang collection ay mayroon din umanong umalagwa pataas. On economic development, despite COVID, the city government posted positive gains in some revenue taxes. There has been a 2.9% increase in business registration. 44.07% increase in tax assessment and in business permit. Our total revenues posted an increase from 1.77 billion in 2019 to 1.8 billion in 2020. Sa local business tax collection ng Mabalacat City LGU, ang dating 122 million pesos noong 2019 sa kahigpitan ng quarantine protocol ay sumampa pa ito sa 167 million pesos. Dito ipinagmalaki ni Mayor Garbo na kahit paunti-unti ang pagbukas ng industriya, bagamat limitado ang mga business transaction, ang stimulus package ay pinagkatiwalaan ng ilang mamumuhunan upang hindi itigil ang kanilang operasyon ng negosyo. Our collection of local business tax also peaked from 122 million
in 2019 to 167 million in 2020. I would like to thank our business sector for assisting our city to bounce back to progress and stability. Highlight din sa SOCA ni Mayor Garbo ang magandang koordinasyon ng sangguniang panlunsod sa naging hakbangin ng local chief executive sa COVID-19 response ng syudad. Apela ng alkalde sa konseho, ma-institutionalize umano sana ang mga pasilidad na hindi lamang naglilimita sa COVID-19 response. Ang realidad na maaari din umano itong maging bukas na capital investment ng syudad, lalo na't ang simpatsya ng mga mamumuhunan ngayon ay mapatatag ang human capital investment na sentro ang matibay at malusog na populasyon para maitaas ang productivity level ng lokal na pamahalaan na nasa economic zone. This will continue and we just have to cope with this and maging regular na po yung kakatamang programa regarding kay COVID-19 and all other viruses. So along the way po, expect that the executive will be sending to you one aspect of this continuous program na po ng viruses. Bala mo po, holistic approach ya mo po makatuon kay COVID-19 but also to other viruses that will be anticipating na daratang po. 34,000 na Mabalakeños ang nabakunahan ng first dose at 9,000 pa lamang ang nakumpleto ang bakuna. Tinatayang nasa 300,000 ang populasyon ng Mabalacat batay sa 2020 census. Bukod sa mega vaccination site sa isang malaking mall, vaccination site sa loob ng Clark at barangay vaccination hub na nakatalaga sa Mabalacat, pangarap umano ni Mayor Chris Garbo ang makita ang acceleration ng vaccination rollout ng syudad na target ng herd immunity ngayong Oktubre. Ito pa rin umano ay nakadepende sa laki ng deployment ng bakuna na ibibigay naman ng national government. Paolo G. Santos, CLTV News. Mga kabalen, pansamantala muna po kaming magpapaalam dito sa ating special live coverage. Pero tuloy-tuloy ho ang ating balitaan sa aming mga social media accounts at maging sa aming website para sa karagdagang detalye po kaugnay ng itong habagat at na iba pang mga mahalagang balita dito sa ating rehiyong Central Luzon. I-like and i-follow niyo po ang aming mga social media pages at CLTV36 Official and at CLTV36 News at syempre ang aming YouTube account at CLTV36 Official at website www.cltv36.tv. Kabalen, sa ngalan po ng buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon. Mag-iingat ho kayo palagi at magandang gabi.